Hello Sunshine! Welcome to my channel. And kung bago ka lang sa channel ko, ako nga po pala si Jubsan. And for today's video, tayo ay mag-unbox ng ating bagong webcam para sa ating mga laptop. Ayan po. So ito ay from Logitech. Ito ay C922 Pro. So ito po yung mga ginagamit ng mga live streamer para mas maganda yung quality na kanilang pag-live streaming or yung kanilang pag-video. So pwede rin to gamitin kapag tayo ay nag-shoot or nag-film sa ating mga laptop. Ayan, so by the way, hindi to sponsored ha. Binili namin to. So nabili namin to sa Jarrier ng 469 Qatar. So yun po yung kanyang presyo dito sa amin. Ayan, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng mga viewers and subscribers ko, lalong-lalo na po sa aking mga super chatters and members. Dahil sa inyo ay nakabili na tayo ng ating webcam para sa ating laptops. So, dahil hindi ganun kaganda yung quality ng webcam ng Lenovo, yung sa laptop mismo, hindi siya ganun kaganda. Kaya, bumili na ako ng ganito para dun sa aking Lenovo na laptop. Kasi siya na yung gagamitin ko para kapag tayo ay nagla-live. And pwede na rin ako mag-film gamit yung laptop ko kasi maganda nga daw to. So mamaya titignan natin yung yung pinagkaibahan ng yung camera sa laptop at yung camera na gamit ito. So mamaya ipapakita ko yan sa inyo. Okay, so bago ang lahat, bago tayo mag-start, na i-open to, sabay-sabay natin siyang buksan. Kung di pa po kayo nakasubscribe, please subscribe na po kayo and sama niyo na rin po ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video na ina-upload ko. And of course, kapag ako ay nagla-live. Yes, meron po akong live every Wednesday, Friday, and Saturday at 8 PM Pinas time. Ayan, maraming salamat po. Okay, let's start. Open na po natin siya. Okay, so umpisa na po natin. Buksan na natin ang ating bagong webcam. Ayan, so pagka-open nyo, ito na po kagad ang bubungad sa inyo, yung ating camera. Ayan. Ayan. Ayan po yung itsura niya. Okay. Ayan. So, ito po yung ating camera. Ayan. And then, may kasama na siyang tripod. Ayan, no. May kasama na siyang ganyan. So, ito po yung kanyang manual. Kapapilan. Okay, tapos, andito yung kanyang tripod. Ayan. Ito po yung kanyang tripod. Ang cute. Ito, yung kanyang tripod. Ayan. So, ito na po yung laman nung itong nasa box. Itong camera, yung kanyang tripod, at yung kanyang user guide or yung manual niya. Ayan, nandiyan dyan. Okay, so ito yung ating webcam. So, maliit lang siya. Tapos, dito niyo ipapasok ganun, no? Pwedeng nakatayong ganyan. Or pwede rin siyang ilagay dun sa inyong laptop kasi meron siyang ipitan dito. Ayan, no? May ganun siya, sabitan dun sa camera niya. Okay, mamaya sa try na po natin. So, ayan na po itsura niya. Okay, so try na po natin sa ating laptop kung ano yung pinagkaibahan ng quality niya dun sa camera ng Lenovo at dito sa Logitech na webcam na ito. So, tingnan natin.
Ayan, so andito na tayo sa harapan ng ating laptop. So, check muna natin yung ating settings sa camera. Ayun yung camera. Ayan, o diba, ang ganda, napakaganda ng quality. So, tatanggalin ko yung yung Logitech. Ayan. Tatanggalin ko para makita nyo yung pinagkaiban. So, ito yung Logitech. Ayan, ha. Ito yung webcam ng Logitech. Ganyan kalinaw. O, diba? Okay, so, tanggalin natin yung yung camera. So, dito. I-switch natin sa So, ayan yung yung quality naman ng ng camera ng Lenovo. Ayan. Kita nyo? Ito yung sa Logitech. Diba? Ang gandang linaw. I-switch ko sa camera ng Lenovo. Diba? Ito yung quality ng camera ng Lenovo. Hindi siya ganong ka-clear. Diba? Ayan, Ayan, makikita nyo yung difference. Tapos, switch ko na sa sa Logitech cam. Ayan po yung camera ng Logitech cam. Ngayon, i-try naman natin siya sa sa StreamYard. Kung paano yung itsura niya. StreamYard ko. Ito, may niready na ako dito eh. Ayan. So, ito pa yung yung quality ng hindi Logitech. Ayan. Switch natin sa Logitech. Pero, muna tayo. Pasok tayo sa ating broadcast. Ayan. So, ito yung yung quality ng webcam ng ating laptop. So, ayan yung itsura ng ating webcam sa laptop. Ayan. So, switch natin siya sa Logitech. Tingnan natin kung ano itsura. Punta kayo sa camera, and then dito kayo pupunta, and lagay nyo dun sa, ayun, C922 Pro Stream Webcam. So, switch nyo. Diba? Ang ganda. Gumanda yung quality. Ayan, diba? Ang linaw-linaw niya. So, totoo talaga na ito talaga yung pinaka-the best webcam para sa mga nagla-live streaming. Ayan, sa mga live streamer, ito talaga yung ginagamit nila, yung C922 Pro Stream Webcam. Yun. Again, hindi po ako sponsor neto ha. Binili po namin to. Ayan. So, sinishare ko lang po sa inyo just in case na naghahanap kayo ng magandang webcam. Ayun, okay. Thank you. Ayan, so nakita nyo na po yung pinagkaibahan ng webcam sa laptop at itong C922 Pro HD Stream Webcam. Diba, napakalayo ng difference niya. Napakaganda nitong na to, na Logitech. Talagang totoo yung nire-recommend ng mga live streamer na ito yung best webcam para sa inyong live streaming. Itong C922 Pro HD Stream na webcam. Okay, so nakita nyo naman kung gaano siya kalinaw. Pwede na kayo mag-film sa inyong mga laptop gamit itong camera na to, diba? So again, hindi po ako sponsored neto ha. Binili po namin to sa Jarir ng 469 Qatariyal. Ayan, so okay, maraming salamat po sa panonood. I hope na nakatulong sa inyo itong video na ito, just in case na naghahanap kayo ng best webcam para sa inyong live streaming and sa inyong mga laptop. Ayan, I recommend itong Logitech C922 Pro HD Stream. Ayun, maraming salamat po ulit sa panonood, and don't forget to like this video, and kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe na po kayo, and sama nyo rin po ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video na ina-upload, and kapag ako ay may live. Uni-ulit ko po, meron po ako live streaming every Wednesday, Friday, and Saturday at 8 PM Pilas time. Ayun lamang po, maraming salamat po sa inyo lahat. And magkita-kita tayong muli sa susunod na video ko and sa aking live. Bye everyone! God bless!